Final set on our season ender po ng Let's Talk, still with Senator Chis Escudero. Senator, eto kasi marami kasing nalilito, bakit may ganon? Especially dito sa probinsya, sa Ilocos. Itong nausong tawag ng guest candidate at ikaw isa sa mga guest candidates sa Liberal Party. Paano ba yan? Tapos, anong partido ang dala mo? I ran as an independent. Yes. Independent ako, wala akong partidong kinabibilangan. Nag-file ako as an independent. Pagkatapos ko mag-file, in-adopt ako ng Liberal Party. In-adopt din ako ng United ng una. Sa kanilang slate. Tatlo kaming ganyan. Ako, si Senator Legarda, at saka si dating MTRCB Chair Grace Poe. Tatlo kaming common candidate. Hindi lang adopted. Common candidate ng dalawang slate. Para sa akin, sino ba naman ako, Derek, para sabihin, ayaw ko at hindi ko kailangan ng tulong nyo. Nag-aalok ng tulong at nais kaming isama sa kanilang slate. Ika nga, politics is addition. Sino ang kandidato para magmalaki at sabihin, hindi ko kailangan ng tulong ninyo? Kailangan namin palagi ang tulong ng bawat isa. Mas marami, syempre, mas maayos at mas maganda. Mas marami nagdadala sa kandidatura mo, mas maganda para sa kandidatura mo. Okay. But it was not a situation wherein nag-apply o naglako kami. Ito'y ginawa pagkatapos na namin mag-file. Okay. What if, mabigyan ka pagkakataon na nanalo ka sa senatorial bet. So, anong magiging, mo doon? Will you be with Liberal ba? Or una? I will still remain as an independent. For the past 3 years, I have been an independent in the Senate. Hindi ba't may kasabihan? My loyalty to my party ends where my loyalty to my country begins. Ako, at least, simple lang. I only have my loyalties to my country and to no one else. Wala nang linyahan pa ng partido. Very much like in the last elections. Since I was an independent, ang sinuportahan ko, Noy-B. Ako nag-announce, nagpausap, nagpasikat ng Noy-B nun. Dahil wala naman akong partido. So I supported President Aquino and I supported Vice President Binay, who belong to different parties. Siguro bawat botante, ganoon din ang ginawa. Marami sa mga botante natin, ganoon din ang ginawa. Kaya nga silang dalawa nanalo eh. I'm not obliged to follow the slates of the respective parties. At ngayon, malay ko bang may separate slate si Vice President Binay? Malay ko bang may separate slate si Pangulo Aquino? Ito Senator, because you're young, bakit ganon? Isip lang yung bata. Bakit ganon? Halos lahat ina-idolize ka ng mga Pilipinos, young and not so young as well. Bakit? Ano meron kay Senator Chis Escudero na talagang kumbaga si Chis ang magsalita, everybody's listening, and everybody is talaga naniniwala sa mga sinasabi?